picture taking kita. Anong gufan niya may TV? So picture niyo from gufan niya may TV. Agay napagiginamos kalami kayo ginamos. Facebook Mountaineers. Oh yeah. There you go baby. Magka-easy lang rin kayo dali yun. Kung ano magsigilang cup noodles, sigilang dilata. Lausi mo, lausi. Once na may bibisita sa kanilang lugar, they're playing their different musical instrument and presenting the Alright, so muna yung sasabihin nga muna ni anime din para sa coordinating activity. taking kita. Anong gufan niya may TV? So picture niyo from gufan niya may TV. Hamang ito yung kung lumakit to. Yun ang yung gusto ilan ring kung nga. Yung danggamuano ilan ring. Anila ko sa klot. Kre kung nga danggamuano ilan ring. Ang mga bata, hindi anay. Iyatan na rin ang inanay ninyo ang inyong lingaw kay tanaw ng mga bata nga nalipay nga nakadawat sa mga early nga pinaskuhan, mga dulaan, mga school supplies, mga pagkaon. Very good. Saan nga lugar? Saan nga lugar paniro? Lamlatan. Ha? Lamlatan. Lamlatan. Lam kateng. Ayay ka, nagprepara naman sila budol dari oh. Lechon no? Marami sa inyo sir. Bata pa ng lechon?
May birth certificate na. Mo nang giingon paniro nga kung sa mga single diha, ang ilang higugmaon mga mountaineers yun. Walang arte sa buhay. Walang arte sa buhay. Anda mo sakripisyo. Anda mo sakripisyo, correct. Aba? Mo atiman. Naiuban din mga arte kayong laki, may agi. Lamlam lang mo. Mga mountaineers may lamig hugmaon. Mo lagi. Vloggers. Dungog mo? Ha? Taon na pag-ipipino ay kasarap. Okra, ang ilang talon rin paniro, gagmay gud eh. At least di kita ma-insecure diri kay gagmay gud ang talong. Di maka-insecure ba? Oh, lechon na sa do. Ayay. Talong, pipino, okra, lechon. Taas kamay ha, wala yung agwan. Taas kamay. Napainom mo. Boy Mohamed. Taas kamay, hold up ne, hold up. Alright, taas kamay. Smile sa camera. Subscribe lang dayon. Kalmar ka pagka-marketing ba? Okay, sabay-sabay ha. Sabay-sabaw. Inumin mo Okay. Kamay sa taas. Excuse pa na. Kamay sa taas. Kamay sa Wala pa na pa'y kulang oy. Well, waiting. Dali, kompleto naman ito. Ay, dasal mo na. Gutom na gid ang mga tao ba? Agay na pagiginamos kalami kaayo ginamos. Bless always all of us and this food which we are about to partake from your goodness through Christ our Lord. Amen. Happy birthday! So after sa event, ang managkaon, balik may sa dump truck. Pahulo na yan. Hardcore me dilinipik. We're not Facebook mountaineers ha. Hardcore me hardcore. Tanawa nga mong kahimtang. Matalawa mong kahimtang ha. Roller coaster ano yun? Mangarap nga magsakasakay mo apil-apil. Diara mo balay pag Netflix na mo. Netflix, wifi, diara ayaw mo apil-apil ang mga kalaki. Ano na lang mo sa mong vlog ha? Enroll. Uy, sakit ang kahawa. Sabot di ka gusto masawa. Hold on, hold on. Just hold on. Para makip ang atong relationship. Ay, nanggaya mga kapanyero. Sino ba kayo kuno? Ni brake lining ba? Ni mga Alam po si Panyero, para po gini. brake lining. Dito to brake, clutch to, video clutch mo niya. Oh, clutch niya. Motras iso. Uy, ay signal the aftershock. Pisteria biyahe niya. Grabe. Bukad na ba daw ang tent? Mas kapo yung manang pagbiyahe kaysa. Grabe sa kita sa kamot eh. Panik-kuba la to na. Samad-samad eh. Pero yung pangalan po ng tubig na yan, bali tatlo po. Lake Parker, Lake Maughan, at saka Lake Holon. So tinawag po namin na Lake Parker, si Captain Parker po yun. At saka pinangalan din po namin na Lake Maughan, tour guide ni Captain Parker. Pero pinangalan din po namin na Holon. Ang ibig sabihin po ng Holon, hindi po masukat ang lalim. Pagdating naman po ng receiving, ipakita lang yung basura sa per group ninyo. At saka siguro si ma'am lang siguro ang bahala doon sa pag-logout ninyo. Yan na po siguro no, before kayo mag-go, try prepare muna at saka ipakilala ko yung mga tour guide ninyo. So yan na po. Alright, start namin pasaka. Open trail. Alauna 46, grabe kainit.
Pero mas kapoy may sa dump truck. Punyeta. El Kini Hot Spring ug el init ka ng hot spring. Hangak. Bug atong dala. Pero garboso, hindi gin magpa-porter. Now entering the forest. Finally, after sa open terrain pati inita. Alright, we're here in Santo Niño station today. Hot and cold spring. Min station ni Mrs. So, pangit din eh, wako'y mabuhat nga di maayo sa peak ani day. Storya, way buhay. Kay gwalisad ko. Mana. Mana ko init yun. Oh. Kana katong source gawas. Hilam. Cold masyodya. Pulpurik ba? Nagabukal-bukal bay. Hilam. Kumukulo. Oh, lamos din. Tama init. Gabukal-bukal oh. Grabe katungas. Pern mo na ilok na. Uy. Bugat. Station 3 na. Ay 1 kilometer lang eh. Open trail na sad. Sakit na umbaga. Sakit na bi. Umbaga. Sakit na umbaga. Pwede mo naman siya na. Sakit na umbaga. Finally. Kailangan ba't lawas may sinagikan? Oh yeah. There you go, baby. Made it. Buwan mo na ilok na. Hasag din ang mga ilok na. Pak. Abri dai me ko na ba? Wow.